ulit sa aming YouTube channel. Ayan. Ngayong araw guys, dito kami sa bayan. Bale, bibili daw si Papa ng 4 wheels. 4 wheels? Dahil bibili daw siya ng motor. Motor. Kasi yung motor sa bayan, masyadong busy. Bibili siya ng sarili ng motor para dito. Gift niya daw sa sarili niya. Yung kita niya sa sibuyas, bibili niya ng motor. Katas niya. Sana all may katas ang sibuyas. Kami. Walang makapasaan. Walang makatas sa sibuyas. Yan guys. Titingin na kami ng 4 wheels. 2 wheels lang pala. Uy! Uy! Ito na lang oh. So, sibilay na uga na. Aray ko. Ito puti. Ito ang kit mo. Wala yung ba? Makaturo parang ang laruan lang Ay, ano lang pala din dito? Bakit? Wala silang iba. Pang-baryo lang yan. Hindi dapat yung scrambler na Scrambler. Kahit hanggang gundo. Magkano kaya ito? No. Saan ka pa? 198. 98? No, 198. Bago ba yan? Ano? Parang bago lumay dito. Pang-pulis mo. Pag-pulis. Pang-patron. Pang-wang-wang. Tapos bilang mo ng ganyan. Pili ka rin yan. Try natin sa wala man dito. Ay, ito ang mas na-favorite niya. Ay, kay Garit. Kanino ba tayo Sa sa kanya? Tignan mo doon may price. Double layer 155 pa. Para pag nakit ka na sa lapay, abot ka hanggang sa lapay dyan. Kaya magkano po yung sniper? Po? Yung sniper. 124,500 po. 124? Sniper. Hirap naman i-drive yan. Kaya na lang Pwede na. Ma'am? Electric kata yan. Ito na lang pa. Electric kata to. Magkano yan? Cash 151? Parang na siyang ordering mo. 151 pa sakto yung nakita mo sa sibuyas. Ito yung parang Doon lang sa pinili. Paso. Kay Papa talaga. Sa kabila, pasya. Magkano to? 151. Ito na lang pa, para magamit ko rin. Pambabae. Parang Inmax na yan. Ano to ma'am? 94,000. Ay, 94. May pangalan na nga po Pasyo. Pambabae nga lang. O di, doon ka na sa mayo sa amin na yan. Sa amin din pala ang balik. Gusto niya Honda plate. Ano? Tingin tayo sa Honda? Yung quick click nila? Ikaw yan, isang katingin. Magkano? 95. Ha? 94. Wala pa isang daan? Hindi yung mga ganito yan. Hindi, malaki yan. Malapad kasi yung ano niya, no? Parang ganyan tayo ito. Malaki pa yan. Parang may nagustuhan na, may napitikan na si Papa. 94,500. Parang yung nakita mo lang sa ano yan pa, sibuyas. Magkano nakikita niya? 89. Ngayon niya din. Iba lang nung din. Ha? 93.
Pakiusap ko lang, mas maganda ang yung Ano yan? Ano yan, te? Kano ta? 20 po. Yan po, Mio Travis version. Dapat. Ano gusto mo yan? Yan? Ito gusto mo. Malaki na rin ang iyo pa. Tapos, mag-umay po sila. Ha? Pwede mo pala itago si Yang Yang dyan eh. Madidemonyo ka dito, patakbuhin mabilis. Hindi ba rin hindi ka Hindi pwedeng dahan-dahan. Kulay available dyan. demonyo ka dito. Ito na lang, ma'am. Tugrin na lang na. Nakuha ng matla kahapon eh. 92 lang to. Yan yan, no? Katingin kay kuya. Ito. Ano ba ito, ma'am? Last 2,000 pag cash po. Hindi pa lang 5,000 kuya. Sarado na yung kulay. Naka, ano po kasi kami, naka-system yun sa amin. So, Katas lang ka. record mo yung mga nabawas, yun lang po. Less. Less pa ng 2,000 din. All units naman po yun, basta cash. 90,000 ito. 92 po, 92 Ano pa rin yan kuya? May parigang sa amin. Helmet Galing mo race yung po. 500. Tsaka 3 years and 3 year registration. May ano ito, may kasama helmet. Apo na rin po. Jersey helmet po ang kasama. Yes. And then 3 years and 3 year registration na rin po siya. Sa brand din. Kasya. Bagay. Sana ganda sa akin. Pang babae ba ito? Pwede din naman sa lalaki. Parang hindi lang bagay. Classic bike kasi ang formal yan, sir. Hindi mo ba sa... Ha? Oo. Dapat dinim din. Hindi yata parang display lang to, di ba kuya? Pwede naman yan, ma'am. Pero yung isa, pwede din eh. Parehas lang ang pwede sila ng gulay. Ay, yan na pala yun. Wala ko may stock yan. Bagay. Hindi, kung yun yung naka-display. Paano may stock? Kada-display lang po kasi namin yun, ma'am. Eh, nag-display po kami sa, ano, kaya hindi pa namin siya napupunasan ng araw. Galing lang po sa bodega. Nagadasal ka na yata dyan pa. Kailangan hindi bagay. Dapat black din. Pwede naman kayo mag-ano niya, ma'am. After market ng halak. Kapalitan. Ano? Bagay siya. Tingin-tingin pa tayo sa balik tayo eh, pag ano. Hindi ko nilagay yung ako Passion. Ano? Ayan na ba yung napasuan mo? Hindi yan na guys, may iwanan. Nakakapit na oh. Ano? Tingin pa kaya sa iba? Tingin muna tayo sa Honda. Pag wala ka makita doon, balik tayo dito. Ito, pang-uwi ko. Passion. Madali kasi i-drive ito. Ito, passion. Hindi yung passion. Yun nga, sir. Ito kasi stand na. Kailangan mo ito lagi yung pa-change oil niya dito. Keyless to, di ba? Pwedeng ano? Kato lang susi. Ewan ko eh. Ito, mahulugan mo. Hintayin mo nga kung magkano. Guys, ito na daw. Hindi na Here yan ay. Nasa nandiyan ka? Nandiyan ka na nga. Para mapagay sa ko. Bawal ang isa. Pogi-pogi pa. Bawal mag-angkas dyan ng kapitbahay. Ito pa kasi namin yun, ma'am, bago namin yun. Kinuha kasi yung black dito kahapon, yung display talaga namin. Yung din to, kinuha namin sa bodega namin. Dalawang kulay lang ba yan? Black Tatlo po, yung matte brown kasi niyan, ma'am, madalang lumabas eh. Parang maganda yun. Display ka dito ng sibuyas. Katas ng sibuyas. Ano yan na? Pandarin mo kuya? Ano yan, ma'am? Pinapandar lang po namin pag activation na po. Pag kukunin po.
Ang gastang yan sir, nandito na sa gilid. Hindi na kailangan bumaba. Ay, hindi na dito. Ay, yan yung ginabuksan mo. Ah, dito pa lang bukasan. Ito po yung Yung pala malaki itong utang din yung tinapot ko na yun. Saka malapad siya. Saan naglagay ang bukas? Ay, ayan. magpapagas ka. Malapad Hindi yun. na kailangan bumaba. Mas malapad ka na. Bago kasi ito. Magkano yung ano naman na isa? 70. Pati naman. Parang click sa mga dapat tayo. Listyle na rin yan ma'am, kaya hindi na rin kayo mahirapan mag sa mga flat na. Tagaan nyo na lang ng type C. Malaki pa yung gulong niya, no? Opo. Yung sagot sa iyo. Kahit sa lubak mas maayos Yung siya. gate, pinalitan ko lang ng malaki. Ito mataba yung gulong. Okay, Pilitin sana sige ako. pa, tayo na lang. Pilitin sana ako guys, kaso nalugi kami. Ibili mo na yung parte mong ko na. Tapos mariusin. Ang down payment lang yun. Pang bike lang yun guys. Pinaparte namin. Ito sa akin, no? Ito sa akin. Ito kay Ate Joanne, kay Papa, kay Kuya Jube. Asa na? Ito, gusto ko to. Tira mo nga ako. Natignada. Baka ito rin yung ano niya. Ay, bagay may tape. Basta ito magkaya lang. Ano ba to? May sisi ka? 125. Ito magaan siguro to, no? Kaya ko to. Malaki din to. Ito pong babae talaga tayo. Kahit kaya mo. Kaya ko to, kahit kaya mo. Kahit kaya mo, kung di mo kayang bilhin. Kahit kaya mong i-drive, di mo naman kayang bilhin. Ito magkano naman ito? Ito. 65. Pero magkano siya? Sakyan mo na yung paway. Go, go, go na daw. Buwan naman si Papa. Binamano si Tata. Wala silang pan.Agawa mo rin yung Mio eh. Ako, cash man na. Opo. Kami yung may papakalan ba? Ito ko rin ba, tingnan mas mataas pa yung buwan mo. Pagkakalpas na. Kaya ano? Nakaibda ka, ganda mo nakaturog ka. Kaya problema na. Marami ka makakita. Dahil lang. Meron pa rin. Yung tiyo number 4. Peekaboo. Ya. Peekaboo. Sino yan? Sino yan? Mantok na ikaw. Yung katinigil na siya. Huli ka na dito. Nakahanap ng kalaro. Si Yan yan. Ito ang daming tubig. Ayaw ko tubig niya. Tubig niya yung... Baka tatang. Tignan mo dyan. Dararari, dararara. Dararara. That's not dance. It's just kaya pa. Ito guys, 94,500. Pero pag pinas mo siya, less 2,000 kaya 92,500.
Dito ko eh. Kinukuha ng aking motor. Bawal. Motor mo lang na. Diba 150 yun pa? Yung cut mo? Yung sobra? Paggawa ko ng ganito. Dami kang gawin makina. Panggawa daw niya. Dami daw niya paggawa. Kami wala. Wala ba ng libre? Yung mga walang kinita sa sibuyas, wala man nilang ano? Walang palibre si tata. Walang palibre, oh. Nangalabit na, oh. Nangalabit na. Tapos na siya niya. Tapos na nabigyan siya niya. Sabi mo, punta tayo Robinson, tatang ka mo. Dito tayo. Sagot mo grocery ngayon. Grocery. Grocery daw si tatang. Grocery daw si tatang. Huwag na nga niyang tira. Bigyan daw yung walang kinita sa sibuyas. Diyan ko nga siya yung dalawa. Plus may grocery daw mamaya. Oh, mag-abot pa tayong gantang halian dito. May ginabulog. Maglaki lang daw. Maglaki na lang daw siya magbili. Nagabulong siya. Maglaki na lang daw siya magbili. Ano yung binubulong mo? Di ba rinig? Ano yan? Ha? Ano yung binubulong? Milk? May ginabulong. Milk? Ano tayo ni? Malamig. Bigyan mo rin daw kami para magaling yung ubo namin. Kaya nga. Sakit ang nakuha namin sa sibuyas eh. 91.5 daw. 91.5. Kira sila eh. 91,500? 92 ah. Ito lang. 500. Magkano daw? 91,500. 91,500. Ano? Ay, sus. Bili din tayo. Magsama daw. Magsama daw kaya yun. Oo. Tita. Sabi niya, ako lang. Oo. Tayo magkakampi ano. Kakampi tayo na. Oo. Kakampi kami. Wala pa si Wala. BBJD. Wala pa si BBJD. Sabihin mo, bawal dyan mag-angkas tatang. Walang mag-angkas. Kami lang niyang mag-angkas. Oo. Yan, sermonan. Sige, sermonan mo yan. Palo ka mo. Palo. Ay, sus. Doon. Aroy. Pari ni Madonna, taga-bayad. Taga-bayad lang din. Taga-bilang lang ako, guys. Gusto kayo na po? Akala ko 2,000 lang yung discount. Ano na yung ginawa kong taksa? 91.5. Di ba 94.5 yun? 92 yun. Ay, 94 kas binawasan ng 2,000. Binawasan ulit pang 1,000. Di 3,000 yung na-discount. Maganda to guys kasi malapad. Upuan. 63. Ito nga sa akin pa. Yeah. 63,000. Puta eh. Yan, manlilibre ng grocery si Master Dragon dito sa Rock. Ay, may motor? May grocery tayo. Ayan, may pa-free ano daw si Popot. Pa-free tayo sa may pera. Sunod lang tayo kay Tatang. Tatang lagay.
Tatang lagay. Tatang lagay. Ako, ginaubo na yung wala pa man po. Wala pang nailalagay. Eh, ginaubo na. Ah. Hey, abo. Sakay-sakay brum-brum. Oh, dyan na ikaw. Yan. Happy ikaw? Happy yan? Klak, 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 klak. Klak, klak. Ikot ba ng ikot mo magbayan? Nagigising. Ayan, si Popat daw ang magbabayad. Kaway-kaway daw sir. Ay, Popat, ang dami mong grocery ah. Oo, sa inyo na to. Yan. Anong binili mo? Nagbili kang gatas mo, ha? Nagpabili ka kay Tatang? Ha? Hindi. Hindi. Bakit? Cerelac lang? Nag-thank you ka kay Tatang? Ha? Hindi. Hindi rin. Aba. Damit mo na nakakakit, oh. Yan. Ito, oh. Ayan, oh. Higyan na yung Cute naman. Turo ka. Nako, iniwanan ka na ni Tatang kung nagpabili ka kay Tatang. ay daddy ang wallet. Magkano yan? Ha? Okay. Pero ang ganda. Ang tingin. Nakunita. Yan na. Hindi kita mabilhan. Gusto mo yan? Ha? Apa. Wala tayong wallet. Nauna na si Tatang. Nagmotor. Excited. Tidak nagsutan. Nagsut atay na po yun. Apple pie. Slow na po. Maputi dito. Dati ito. Kakang-lakang. Ito mas maganda at yung lead niya pa. Suka. Pero pinahin na yung kabang ko. Dali niya na lang. Wala si Daddy. Isa na yun, eh? Ha? Ga, hawak-hawak mo na, oh. Nag-shop. Yan. Ito yung binili ko. Nautakan mo si Tatang, ha? Naisahan ko si Tata. Ba't kasi nag-alis ka agad, no? Excited siya sa motor niya. Ito pa Tatang, oh. Sabi siguro di ba? Ay, kayo maliit. Maliit na. Di ba ka na? Inubos na. Ito ay maliit. La, Tatang, ala. Kadaming binili niya. Ito ko ilagay siya ay. Tatanong mo. Ayan, oh, kahit yan lang. Saan lang to? Mura lang oh. 329 oh. Bakit kasi natin bukas na. Tatang Pasyo, kailangan ko po ng air cooler. Sobrang init sa kwarto ko. Tatang, ba't kasi nag-alis ka na? Busing ko yung pera mo. Ubusin ko yung pera mo. Paano yung air ko naman mo? Kala naman maganda eh. Yun? Oh. Dahil na naman yung chicken. Dapat dapat umuwi yan. Pag nagpapalagay daw, meron ka naman.
Hindi na ikaw, baby. Kuya Cha! Lugi si Kuya Cha. Nakadami na si Popo. Si Kuya Cha, wala pa. Panganay na ako. Thank you po. Kain tayo. Hoy, anong kinakain mo? Bawal pa yun sa'yo. So yun guys, bali pauwi na kami. Pinag-take out na lang namin si Master Dragon at si Kuya Billy. Nauna na kasi silang dalawa. Gusto amin yung pera ni Master. Bye-bye na. Bye-bye ka na. Thank you, Tatang. Ano? Thank you ka na kay Tatang. Thank you po, Tatang, sa pag-grocery at sa free lunch.